mga kaibigan, Jun Tudlas po, welcome to my channel. At today, andito po tayo ngayon sa Alcantara Mangrove Seashore. Medyo nakakatakot kasi hindi ako sanay na hindi clear yung water. So titingnan po natin ngayon yung mga bata dito na naliligo. Okay, andito po tayo ngayon sa Pulo Alcantara Mangrove Seashore na hindi clear yung water, parang may buhaya, kaya natatakot ako na maligo dito. Pero yung mga bata dito hindi natatakot maligo kasi taga rito sila. Tingnan po natin na dong bakit akala ko ako lang yung natatakot, pati sila natatakot sa camera. Ayan. Talos. Yan. Ma-picture ka rin sa ang vlog sa YouTube. Oh. Ito yung mga bata dito, naliligo. Oh. Wow. Ay. Parang nagkanyoniring dito. Oh. Ay. Ang saya nila. Alo. Ayan yung mga bata natin dito sa Pulo Alcantara. Sige Mac, ambak. Yeah. Giboy ambak boy. Tanawa ko ang YouTube channel ko. Yusaya, di ka kabalo diha dong. Okay, matira matibay. Oh. Bukang dito ay. Bukang dito ay. Sila bahadok mo po ano? No. Hindi clear yung tubig dito. Ha? Pero i-try natin. I-try ko maligo dito. I-conquer ko yung fear dito na I will think na walang crocodile dito. Parang may crocodile kasi hindi clear yung water. Ayan, ito po yung mangrove seashore nila dito sa Pulo Alcantara, Cebu. Nasa Cebu po tayo ngayon. Pulo Alcantara, Cebu. Ayan, yung mangrove seashore dito. Okay, dito po tayo ngayon. May isang batang umakyat sa puno, mangrove tree. Ayan, gusto niyang mag-splash. Okay, excuse me po. Tabi-tabi po. Oh. Okay, fire. Video na. I will conquer my fear. 1, 2, 3, splash. Hello? May crocodile. Mang. Kau aku ya nila. Look at the journey. Pwede mo ba ng kaw? Wait. Hey, go away. Okay. Ay, wait. Gina. Gina.
Ayo lagi, minta aja ke dia. Ayo dia mata ke dia ban baju karon. Sit lang lang. Kuanin, kuanin, kuanin. Gipaak sa ulo, me. Kuha, kuha. Sa lubat? Ay, Loy. Jay!